Hello guys, welcome to my channel. So, ngayon po ituturo ko sa inyo kung papaano mag-add money gamit ang Paymaya. Yan. So, kailangan po una tayo sa may homepage ng Paymaya and then mag-login po tayo. Ayan. So, makikita nyo po yung laman ng Paymaya ko is 1,005.52 pesos po yan. So, ngayon ang gagawin natin ay mag-add money muna tayo. So, makikita nyo po sa right side ng screen natin yung add money. Click natin yon. And then, yan po yung lalabas. Yan. So, bank account, debit card. Pero sa baba po, ayan, may mga pagpipilian po kayo. So, sa mga nasa Pilipinas, pwede nyo gamitin yung mga nasa baba. Ayan, Cebuana, 7-Eleven, Bayad Center. Ayan, pwede po yan. Smart Padala, pwede po. Yan po yung mga pwede nyong gamitin para makapaglagay kayo ng pera nyo sa may Paymaya. So, since nandito po ako sa Macau, ang gagamitin ko po is yung aking debit card para malagyan ko ng pera yung Paymaya. So, ang kiklik natin guys, yung nasa taas kanina, ayan, using debit card or credit card. So, kiklik lang natin yan, debit card. Yan, loading na guys. So, Mastercard siya. Yan, kiklik natin yan. And then yan lalabas guys kung magkano yung gusto mong ilagay. 500, 1,000, ganun. So, ang lalagay ko guys is 1,000 pesos lang. Dahil tuturo ko lang po sa inyo para actual nyong makita. So, ayan guys, 1,000 pesos. Yan, ko-confirm natin kung tama ba yung amount na napindot natin. Ayan. And then, maglo-load po yan kung tama. Ayan, processing na siya. Ayan. Mastercard po yung gamit ko. And then, wait po natin kasi may magte-text po sa akin para sa confirmation. So, kiklik ko yung English. And then, may magte-text sa akin para dun sa OTP nung ATM ko. Ayan, lalagay ko lang po yung yung sinend sa akin na number. Yung OTP nung debit card. So, pag nalagay ko po, click lang natin yung continue. Ayan. Processing na. Wait lang po natin. Ayan guys, payment successful. So, okay na siya. Nakapag-deduct na siya ng 1,000 pesos dun sa debit card ko. Ayan. Makikita niyo po yan yung transaction number tsaka yung date. Ayan, processing na siya guys. So, pagka ganyan na guys, pwede na nating i-click yung X. And then, tsaka nyo i-click yung back. I-check na natin kung nandun na yung pera. Ayun guys. So, kanina diba, 1,005.52 lang. So, ngayon is 2,005.52 na siya. So, ibig sabihin guys, yung in-add money ko, andun na agad sa my Paymaya. So, ididiretso na natin guys. Ang gagawin natin ngayon is magpapadala tayo sa Pilipinas gamit yung BDO. So, ang isasample ko na lang guys yung BDO account nung kapatid ko. Papadalhan natin ng 1,000 pesos lang. So, ang i-click natin guys, ayan yung katabi ng add money. Yung 1, 2, 3, yung pangatlo sa taas. Bank transfer. Ayan, bank transfer. Click lang natin yan guys. So, maganda to guys sa mga kapareho kung andito sa abroad para mabilis lang magpadala. So, ayan, select bank. So, kiklik lang natin yung arrow. So, since BDO, ayan, kiklik natin yung BDO. Pero, pwede rin siya sa BPI, Metrobank. So, karamihan mga bank sa Pilipinas, available po yan. Pwede po. So, ayun yung clinic ko, BDO, and then 1,000 pesos. And then, ilalagay lang natin guys yung account number. Yan. Make sure guys na tama yung account number ha. Double check po natin kung tama. Yan. And then yung first name. And then middle name. Last name. Tapos yung contact number. Optional guys yung contact number. Hindi naman ganun ka-importante yung contact number. Basta ang pinakamahalaga dyan guys is tama yung
nilagay natin na account number nung bangko na sisendan natin, yung ATM na sisendan natin. Ayan, purpose remit. So, napakaganda nito guys, kasi after natin maklik na okay na yung process, within 1 minute guys, matatanggap na nung ATM nung kapatid ko. Ayan guys, yung confirmation niya, ayan. Check kung tama ba yung account number, yung name, ayan. So, kung okay na, ako continue niya lang. So, ayan guys, processing na siya. Ayan. So, ganun din uli guys, i-back nyo lang, and then makita nyo dun yung kung nagbawas na ba yung yung 1,000 pesos. Ayan. So, i-back nyo lang. Ayan. Ayan guys, okay na siya. Ayan. So guys, makikita nyo nagbawas na ng 1,000. And then sa baba nyan guys, ayan yung recent activities. I-click nyo yun, yung color red. Ibig sabihin yun yung last na ginawa natin, yun yung last transaction. So i-click natin yun. So ito yung confirmation niya. So ito ang pwede yung screenshot, and then yun yung ipapadala nyo doon sa pinagpadalhan nyo sa Pinas, para ma-check nila sa ATM nila kung andun na. So, ganun lang kadali guys. So, sana may natutunan kayong muli ngayon. So, salamat. Bye!